Hello everyone! Good afternoon po sa inyong lahat. Today is February 25 dito ngayon. I-update ko po kayo kung ano na po ang nangyayari sa weather dito ngayon. Today is snowstorm na naman dito sa Amerika. Tingnan niyo po guys yung yellow, grabe. O, ayan na naman. Ngayon po ang gagawin ko guys ay magpapala na naman po ako ng yelo nito. Yan, tignan nyo guys. Oh, grabing yelo. Oh. Yan oh. 12 inches po ngayong araw na to. Uulan po siya ng yellow. Ng snow. Tignan nyo po guys. Ayan oh. Bumabaon na po ang nilalakaran ko ngayon. Ayan. Grabing yellow. Grabe, ayan, tignan niyo doon sa likod ng bahay na. Ayan oh, grabe oh. Yan. Yan yung garahe. Ayan, sa likod dyan. Ayan. Yung kapitbahay namin. Ayan oh, daming yellow. Ayan na naman guys. Magpapala na naman po tayo ng yellow ngayon. Start. Isipin nyo guys, oh, simula dito. Simula dito. Ayan. Diyan sa may garahe yan. Papalahin natin yan. Diretso hanggang sa entrance. Hanggang dito. Ayan. Hanggang dito guys. Ayan. Ayan. Tingnan nyo guys, oh. Grabe, oh. Yung kahoy, oh, kapitbahay namin, oh. Snowstorm na naman dito. Oh. Mga 12 inches na naman po ngayon hanggang bukas ang yellow, ang snow dito. Grabe. Ayan, oh. Grabing snow, oh. Tingnan nyo guys. Yan. Yung balcony namin, tingnan nyo, oh. Yan. Tignan yung pinto. Ayan, oh. Wala ka ng malakaran. Ito guys, oh. Malalim na siya. Naglalakad ako ngayon. Ayan, oh. Malalim na siya. Ang daming tao. Yung coat ko, ayan, oh. Doon sa dulo, ayan. Yung kalsada, grabe oh. Yung kahoy, grabe. Ayan. Oh, grabing snow. Kasi po guys, ito malapit na kami sa Canada. Ayan. Grabing snow. Yan oh. Sus. Super. Ayan. Snowstorm ngayon kasi dito. Snowstorm. Ayan oh. May nagpapala din ng yellow. Ng snow. Ayan. Grabe ang pala ng snow ngayon. Tignan mo yung mailbox namin oh. Punong-puno na siya ng snow. Ayan. Tignan nyo yung kalsada guys. Yung kalsada guys, tignan nyo, punong-puno na ng yellow. Yung kahoy, ang ganda. Nga lang, maganda ang ano kasi lahat siya white. Kaso lang, guys, isipin nyo. Yan o. Yan o. Yan o. Yan, lahat yan. Yung kahoy na yan, yung sa kanan, Christmas tree yan eh. Simula dyan, lupa pa niya yan, hanggang doon, sa kanya yan. Ayan, ayan. Merong record guy, oh, nagpapala ng yellow. Oh, ayan. Grabe. Ayan. Ayan. Snow. Ayan. Yan sila oh. Grabing snow guys.
Super ulan ng snow. Ang aking kamay ay naninigas na sa lamig. Hi! So nice snow. It's yeah, it's so cold. Take care. Hi. Hi, beautiful. Take care. Wow. Ganyan guys. Oh, tignan nyo naman. Grabing snow. Oh. Super. Grabe. Tignan mo sila. Mamamasyal lang sila. Ayan oh. Mamasyal lang sila oh. May ketay oh. May mag-ina. Kapitbahay namin yan sa tapat. Diyan sila nakatira yan. Ayan yung bahay nila oh. Mga nagiging kaibigan ko na yan sila. Look oh. Grabing snow. Ayan oh. Super doon ng kalsada. Wala ka nang makita. Oh my God. Yan o. Tignan mo yung ano namin. Nilakaran ko nga yan. Ayun o. 12 inches na. Ano pa lang siya ngayon? Mga 6, 7. Hanggang bukas yan. Hanggang bukas ng umaga. Ano daw hanggang 12 or 14, 15 inches. Sabi sa news. Oh my God. Tignan nyo naman yan o. Yan. Na, grabing snow. Yan. Yan. Grabe guys. Mababasa na yung kitay ko. Yung cellphone ko. Yan. Yan oh, ganda. Maganda sana pero grabe oh. Grabe. Snow. Grabe guys. Ngayon umpisahan ko na siyang magpapala dahil wala na kaming malakaran. Ito na ngayon. Ito na ngayon siya guys. Yan. Yan. Magpapakita ako sa inyo kung paano ko papala ang yellow. Yan. Ayan ito guys. Oh, ito gagamitin ko guys. Oh, magpapala ako. Pero tignan nyo yung yellow guys. Oh, napakaganda. Para siyang powder. Oh. Oh. Oh, ganda. Oh. Napakagaan. Ganda ng kulay. Ayan o. Yan. Pwede kang gumawa ng ice. Halo-halo. Ayan.
Tingnan niyo itong yellow guys. Oh. Yan o. Yan o. Napaka-powder. Ang ganda oh. Linis-linis pati. Okay guys, hanggang dito na lang. Thank you for watching. Please subscribe, like, and share. And i-click ang notification bell para palagi po kayong updated sa aking mga bagong video. Thank you for watching. Maraming salamat.